body ko, no? Bali, ginigilting niya na yung release yung overhead crane. Yan. Pinapatibay niya na para matapos na kami ngayong katapusan, para sabay-sabay kami bumaba. So sila yung maintenance ng con ng overhead crane, sa kanila yun, sa kanila. Ayan. Kailangan matibay ito kasi hindi kailangan liliko-liko. Ganyan ang pag-welding, oh. Diba? Ganyan ang pag-welding. Walang putok-putok. Veterans move. So idle to idle. Ito yung release ng overhead para umaandar sa kaliwa kanan. Ang kalikod namin yan. Ito yung overhead crane. Ayan, o. Yan. Bali 5 overhead crane yan, lahat ng workshop may mga ganyan, para pag magbubuhatin yun madaling dalhin, no? Madaling ilipat. So please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para po ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Like, share, and comment bawat ayos ko. So mamaya po ulit. See ya.